Grabe, lakas ng ulan. Oops, may mga patibong lalaki ng patibong. May mga antag doon. Boogie traps. Katatapos lang ng isang malakas na ulan, kaya eto ngayon nagkalat ang isla sa kalsada. Yeah. Ay, buti hindi madulas yung kalsada na to. Pero grabe ang lubak niya. Siguro mahirap dumaan dito pag gabi, madilim na. Wala kang makikita. Mabubulaga ka na lang sa lubak. What? Oop, yeah. Oop. Maambo na naman. May bagyo ba? Kanina pa ulan ang ulan. Umaga pa lang naulan na. Paano masabi? Ang oras na. Alas 5 na. Umuulan pa rin. Naku, yan na. Umulan na. Medyo malakas na yung ulan. Naku, grabe. Naku po. Ito pala yung malalim. Sundan lang natin yung gulong nung nasa unahan natin. Para hindi tayo malusot sa butas. Kasi pag yan, kung ano yung dinadaanan yan, susundan mo. Kasi kabisado niyan, yung tigarito kasi yan. Paano masabi? Ako, pabulin natin. Alam niya na kung saan ang mga butas dito. Dahil pag yan lumubog, iiwasan ko ngayon. Susundan lang natin siya. Yeah. Boss, pwede magtanong? Saan po ba ito yung pastry block 10? Yan, diretso lang yan. Diretso lang. Tanong lang niya kung saan bandang block. Salamat. Pastry yan, no? Kuya, pwede po magtanong? Saan po ito yung block, pastry block 10? Ay, kuya, block 25 pala, sorry. 25? Oo, lot 41. Doon, sa dulo. Pinakadulo po. Doon, nagpasama yung hams na malaki doon. Okay, salamat.